So maraming maraming salamat mga ka-DIY sa pagbisita nyo sa ating munting channel sa mga bago pa lang. So maraming maraming salamat at napindot mo at nadalaw ka dito sa ating munting channel. Ayan. So konting shoutout lang muna, saglitang shoutout lang. Ito sila. Ayan. So sa nag-request nga pala ng video, shoutout sa iyo. So ito na rin siya yung nag-request ng video ito. Ayan. Ayan. So kung napapansin nyo, eh sabi niya kung ano daw ang setup ng 5 wires. Ayan. So kalimitan kasi nakikita ninyo lang 6 wires. Ano? So, white, black, white, black, red. Uh, white, black, red, green, dalawang yellow. Yun lang ang kalimitang nakikita nyo pagdating sa 6 wires. Ito naman, 5 wires. Yan, so, bibira lang makita kita ng 5 wires pero sa mga gumagawa kasi yan, sa mga, sa mga nagre-rewind, sa kanilang desisyon. Ayan, sa pagdating sa 5 wires at saka sa 6 wires. Yan, sa 5 wires kasi, may, bali may magdadagdag ka lang. Yan, at saka ang 5 wires, na rin kapag uh, ikinabit natin ito mamaya sa motor ah uh, mismo yung kulay niya mismo itong kulay niya mismo ah, ang magha ang magtuturo sa iyo kung saan siya kung saan siya ilalagay yan ito yung 5 wires ganun din yung 6 yung 6 wires ganun din yung kulay na yung kulay niya rin ang mag kung saan siya ilalagay ayan kung saan siya dapat ipwesto yung mga kulay nito sa 5 wires kasi tatandaan niyo white black red green yellow. Yan, lima na yan. White, black, red, green, yellow. Yan, yan ang five wires. Sa six wires naman, white, black, red, yellow, yellow, green. Ayan, yun ang six wires. Itong five wires na ito, ito naman yan sila. Yan, limang wire lang. So, ang kulay na ito, ang siyang magtuturo sa inyo kung saan siya ilalagay. Ayan, so may mga kunting modification lang mamaya. Okay? So, start tayo dito sa papel. Ayan para maliwanag sa inyo ano So unahin natin yung white black red yan laging dadaan ang white black red okay white black red yan white black red yan symbol of color lang yan uh, capital letter lang tapos green green at saka yellow yan white black red green yellow okay ang white ibig sabihin ng white wala na ibang sasabihin niyan kundi yan ay number one. okay sa black naman yan ang number 2 sa red naman yan ang number 3 ang kulay green itong kulay green natin yan ang pinaka common okay common yan, common yung green. Ang yellow naman na tinatawag na kapasitor. Kapasitor. Yan, ibig sabihin ng, ng yellow, kapasitor na yan. Yan. So, ibig sabihin, kapag uh, itong 1, 2, 3, ibig sabihin yan, ilalagay mo na yan doon sa sa pinakapindutan niya mamaya. Mamaya, i-explain natin to Yan itong common, eh natural sa common ito ilalagay sa mismong pinaka saksakan niya mamaya. Tapos yung kapasitor, eh para sa kapasitor. Ngayon, nawawala yung isang kapasitor. Dahil ang kapasitor, dalawa yan, dalawang yelo. Eh bakit nag isang yelo lang to? Ayan. Bakit nag isang yelo lang? Mamaya malalaman nyo kung saan san, san mangagaling yung kapasitor. Ayan. So dapat ito, dalawang yelo yan. Dapat dalawang yelo. Yan, dapat ito yung dalawang yelo. Kapasitor dapat yon. Kapa, si Thor. Dapat ganyan yan, iniwala yung isang yelo. Kasi nga, 5 wires. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Yan ang 5 wires. Ito naman yung 6 wires na tinatawag. Yung double yelo. Nakikita nyo yung dalawang yelong ganito. 6 wires yon Yan. Ito, ito naman 5 wires. Ngayon, wala ito. Wala yan. Yan. So, saan kukuha ng isang kapasitor mamaya? Ikakabit muna natin. Ay, kakabit. Magre-reading muna tayo. Okay? 'Yan ang pagmumula ng reading nito. Ah, saan ko magsisimula ng uh, reading? Common 'yan. Common 'yung unang reading. Sa reading na tayo ngayon, yung common. Ibig sabihin lang na common, mananatili 'yung isang test probe sa common hanggang ubusin niya itong lahat i-test, okay? 'Yan. Ibig sabihin ng W, white, black, red, ibig sabihin 'yan 1 2 3 speed po 'yan ha, sa si speed. Sa speed po 'yan, sa si speed ang 1 1 2 and 3, speed po 'yan, okay? ang common natural na natural na common ang green. Okay, ang yellow natural na kapasitor 'yan, basta yellow. Okay, sa 5 wires. Ngayon, i-test muna natin yung motor. Yan, i-test muna natin kasi hindi hindi naman lahat ng pagkakataon ay eh, good ng motor. Ayan. Lalo lalo na sa 5 wires repair na. Okay? So start na natin padaanan na tester at ilalagay natin yung bawat reading dito. Okay? So yan. So yan, kumuha tayo ng isang tester. Yan. So yung positive, then dito lang sa positive. Yung common, ay eh, sa common. Yan. So yung negative natin. So ibig sabihin, pareho lang naman ito ng mga test probe. Eh, gaya nito. Yan. Pareho lang naman yan ng test probe na ganito. So ito yung ginamit ko kasi mas malinaw ito kontra doon sa ating sanwa. So sa reading kasi mas mag, mas paborito kito sa reading. Ngayon naman sa pag mas paborito ito kasi ma, ma kulay puti siya. Yan, madali nyo makita. So dito tayo sa papel. So, so i zero ohms lang natin rating pala. I-zero ohms natin. Sa times what? times 10 tayo, times 10. Yan, times 10, zero lang muna yung tester. Yan, mas magandang alam nyo na kasi yung reading kasi kung palo lang yung babasihan natin, wala tayong pagkukunan, lahat lang papalo lang yon Pero ang times 10 kasi, bumibigay na siya ng palo, bumibigay pa siya ng reading. Yun ang kagandahan. Yan. Yan. So, mananatili yung, ibig sabihin, nakasero na yung ano natin, Nakasero na, na-adjust natin. Ibig sabihin, sabi ko kanina, mananatili yung common, yung isang, isang probe natin, mananatili sa common, sa kulay green dito, yung green. Tapos, hanggang ubusin niya yung yellow, yung red, yung black, yung white, yung, yung, yung member ng, spray, yung speed, yung mga grupo ng speed, ubusin niya, at itong kapasitor. Mananatili yung isang test probe dito sa green lang. Hanggang maubos niya sa pag-reading. Yan. So, kahit saan lang dyan yung mauna. So, ibig sabihin, mauna ako dito sa, ano, pataas tayo. Dito. Sa yellow. Sa kapasitor. Ayan. Mananatili lang muna ang green dyan hanggang maubos yan. Yung yung itong red natin, yung nang tatakbo papunta dyan, naubosin niya reading. Ibig sabihin, yung lumabas na reading dyan, dito sa tester natin. Ayan. Ibig sabihin, mataas, ano. Ayan. So, 50, 55, 60, 65, 70. Ibig sabihin, 70 ohms. 70 ohms. Ayan. So, ibig sabihin, 70 ohms. Yung kulay, yellow. Ayan. Ibig sabihin, kapasitor, 70 ohms. 70 ohms. Okay? Tapos naman, sunod natin. Sabi ko na, yun, mananatili yung green dyan. Yung red naman. Okay? Yung red na naman. Titingnan natin yung reading ng red. Ayan. So, ibig sabihin, ang lumabas na reading ay 20, 22, 24, nasa 26. Okay? Pagitan ng 24 at 26, ibig sabihin nasa 25 'yan. Okay? 25 ohms. Yung red, yung red ay 25 ohms sa speed na 'to. 25 ohms. Okay, wag na wag na nating lagyan ng symbol lang ohms kasi 25 lang. Okay na 'yan. 25 ohms. Sunod naman, itong black. Okay, itong black na naman. Yan, ibig sabihin, yung black. Tutumba. Yan, ibig sabihin, yung black, ang reading ng black ay 20, 22, 24, 26, 28, 30. Yan, 30 ito, 30, 35, 40. Yan, nasa pagitan siya ng 30 at saka 40. So, ito 45 ito. 45. So, ibig sabihin, 30 ito, malapit siya sa 35. Okay? Ibig sabihin yan, 32. 32 ohms. Okay? 32 ohms. Ibig sabihin, yung kulay black ay 32 ohms. 32 ohms. Okay? Tapos, yung white naman, yung white, ay lipat pa natin sa white to. Ayan. Ito sa white. Ayan. So, ibig sabihin, yung reading nya ay 30, 35, 40, 45, 50. So, ibig sabihin, start ka ng bilang sa 30. So, 30, 35. Ibig sabihin, 35 yan. Ibig sabihin, 35 ohms. Okay? 35 ohms yung white. Yung white, 35 ohms. Okay, ang symbol kasi ng ohms, ganito. Omega. Yan. Yan ang symbol ng ohms. Ngayon, dahil naka times 10 ka, dahil naka times 10 yung settings mo, ibig sabihin, magdadagdag ka lang ng isang zero. Yung isa, isang zero lang ang idagdagdag mo sa bawat na reading mo. Okay? So, ibig sabihin, lalagay ka, lalagay ka lang ng isang zero para hindi ka na mahirapan sa pag times. Okay, kunin natin to. At titingnan natin yung reading. Yan, ibig sabihin, yung kapasitor mo, 70 ohms, ibig sabihin yan, 70 ohms, ibig sabihin, dahil laka, times 10 tayo, ibig sabihin, yan ay 700 ohms, okay? Magiging 700 ohms. Yan, ibig sabihin, itong, itong uh, red natin, magiging 25, ibig 25, lagyan kayo sa 0, 250 ohms. Yung black naman, number 2, uh, ito yung 32 ohms so yung maglalagay ka na isang zero lagay ka na isang 0 ibig sabihin 320 ohms okay ngayon naman uh, sa number 1 ibig sabihin uh, 35 ohms ibig sabihin naka times 10 ka naging 350 ohms o maglalaglag ka na isang zero times, ibig sabihin nun times 10 na yun dahil yung sinik, mo sa tester mo ay naka times 10 ka okay So, ibig sabihin, tamang-tama tamang-tama yung uh, tamang-tama yung ating reading yan ibig sabihin yung mataas na reading para sa number 1 tama yung ating connection yung yung mababang reading 250 ibig sabihin niya yung number 3 yung yung gitna ng nang na, yung reading ng 250 at saka 350 ibig sabihin ito yung medyo uh, medyo ginitnaan nila so 250 320 350 so, ibig sabihin ito yung number 2 So, walang ibig sabihin, yung reading natin ay tamang-tama lang. Okay? ibig sabihin, yung pinakamataas na reading sa kanilang lahat, ito, 250, 320, 350. Ibig sabihin, may mataas pa ng reading, ito yung kapasitor, yung yellow. Ibig sabihin, hindi ka nagkakamali dahil yung mataas na reading ay nandyan yung 700 ohms. Okay? Yung pinakamataas na reading dito sa tatlong to. O, walang problema dahil yellow talaga. Ito talaga yung may mataas na reading dahil yun yung para sa starting capacitor. Okay? Tara nating mag-assemble. Yan. So, assemble na tayo, no? So, white, black, red, ibig sabihin 1 2 3, yellow, capacitor, green, common. Okay? So, ibig sabihin tanggalin muna natin yan. 'yan. Yan, yan yung kulay na nagtuturo sa inyo, yung magtuturo na sa inyo yung kulay niya. Yan sabi so, ibig sabihin, pinadaan na natin yung tester para malaman natin kung okay yung mga reading nila. Kasi kung walang reading, ibig sabihin, eh, may sira yung motor. Lalo-lalo na sa mga repair. Okay? So, yung yelo, magsusukat ka lang dyan. Puputulin mo dito sa gitna. Putulin natin dito sa mismong gitna niya. Ito, yelo. Yan. Ibig sabihin, yan. Ang yellow putulin mo sa gitna. Dito. Ah, nagputol ako sa gitna. Ayan. Putol na siya. No? Yan. Ibig sabihin, para mag mabuo mo yung yelo, ang purpose kasi ng mahabang yelo talaga ay pang jumper yan. Pang jumper sa kapasitor. Ibig sabihin, ito. Padaanan mo ng lighter. Gumawa ng lighter. Padaanan mo dito sa gilid nya. Yan. Sunugin mo ng lighter. Tapos dyan ka mag-kuha. Sunugan mo ng lighter. Yung green. Kasi ang green ngayon, common yan. Ang nangyayari ganito. Yan. Kinuha mo siya. Yan. Sinunog mo yung isa. Tapos, yung pinutol mo na yelo, ito. Tapit natin konti. Yung pinutol mo na yelo para magkaroon ka ng kapasitor, kunin mo muna to Yan. Biyakin mo muna ganito ayan, naka ganito, naka split lang ayan, naka split ayan naka split yung wire nya tapos ipasok mo dyan yung wire na ito, ayan sa dulo pasok mo dyan sa gitna tapos ikutin mo ito. ayan pasok mo sa gitna tapos ibohol mo dyan ibohol mo sila dyan Yan, naka ganito na. Yan. Okay, nakajumper na yung isang hilo Yan, ibig sabihin yan, dito ka magkukuha ng kapasitor sa kanya, sa pinaka-common. Yan, dyan ka magkukuha ng jumper. Tapos, siyempre, i-ready mo natin yung panghinang. Okay, so may, may power yan. <laughs> dyan tayo mamaya magsasaksak. On ko lang muna. Ibig sabihin umilaw na yan, may power na yung ating ano. Sak-saklan natin yung panginang natin para mapaginang tayo. Ayan. Hinangan muna natin itong Hinangin muna natin ito. Tapos lagyan natin ng silica ball sa loob. Ayan. Sabay, lagay natin sa kaha doon mamaya. So ayan guys, hinangin muna natin. Oh. no. Padaan na natin para kumapit yung connection. So ayan, nahinangan na natin. No? Oh. Yan, ito nahinangan na natin. Ibig sabihin, ipasok natin dyan yung sirinka ball tube. 5 mm. Ayan, 5 mm yung ginamit ko. Yung, yung size nito 5 mm. Pero yung haba, bala na kayo kung anong haba. Basta sakto lang dito. Pasok natin. Ayan, so ipasok ko lang muna. Safety. Pwede rang ano, Pwede rin electrical tape ang gagamitin nyo. Pwede rin electrical tape. Ayan. Pwede yung electrical tape muna bago sa yung kabulcho. Pwede rin. So, ganyan yung mangyayari. Ayan. Badaanan mo ng lighter para mabilis lang. Ayan. Ibig sabihin, nakapwesto na yung ganon. Yung dalawang yelo, kunin mo na. Ipagbohol mo silang dalawa para mamaya ilalabas mo lang lang doon sa si electric pan ayan nakaganito na silang dalawa ayan tapos dito lagyan ko muna ng electrical tape okay lagyan ko muna okay ganito na ayan kasama yung green sa so pagbalot okay pag ganito ayan yung dalawang ilo wag mo nang balutin kasi papalabas mo yan doon sa puwitan mamaya ng electric pan para yan nakakabitan ng kapasitor na So, ubusin ko lang balot mo na to. Yan. So, so ayan guys. So, apat, apat na lang sila dito lumabas. Yung dalawang yellow nandito na. Yung jumper at saka yung original na yellow niya na galing sa motor. Yung original na yellow, eh, nandyan lang yan. At saka yung jumper dito sa green natin, kanina, yung hininang natin, eh, dyan lang yan. Ayan. Ayan yung magiging kapasitor mo. So, start na natin ipasok doon sa mismong. Nilagyan ko, sa ipasok natin dito sa mismong pinakamotor niya. Ito, nilagyan ko ng tape para ito kasi depensa ito sa leeg. Kapag mag-swing yung electric fan, ito yung nagdidepensa. Yan, kung mas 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 mabuti, lagyan niyo mga lumang luma na mga insulator tapos lagyan niyo ng tape. Yan. Pwede rin kapalan mo lang yung tape. Ito kasi manifest lang kasi tutorial lang naman ito. Yan. So ikabit na natin doon sa pinaka motor niya. So ayan, na na tayo dito. Ibig sabihin, pasok na natin dito yan. Ayan. ayan. Assemble na tayo. Tapos ito. Ganyan. Ayan. Pasok lang ito mismo dito. Sa likod. Ito. Kung saan yung natapatan. Pag ganito. Ayan. Ayan. So, itong dalawang yelo na to. Ilalabas mo dito sa pitan. Sa likod niya. Ayan. Yung common naman. Dito mo papadadaan sa gilid. Dito. Yung common at saka yung speed. Papadaan mo dyan dito. Sa gilid. Yan. Dito mo padaanin eh, sa gilid niya. Yan o. Oh. Tandaan lang. Yan. Tapos sabay pasok mo na. Ito. Pasok mo na yan. Pasok. Pasok. Hilahin mo itong kulay yellow dahil ito yung para sa kapasitor. Yan. bali yan na maging itsura nya yan o yan ang maging itsura nya yan, yan. Yan, yan so lagyan mo na lang siya dito ng kibol tay para wag gumalaw yan lagyan kibol tay dito para wag gumalaw yan lagyan ng kibol tay para safety yan pag nalagyan na ng kibol tay syempre kakabit mo na rin yung dalawang kapasitor dito sa puwitan niya. Ito. Yan. Itong kapasitor, sukat mo lang dyan, kung saan dyan mas malapit. Pwede ka magputol. Yan, sukat mo lang dito. So, dalawa, kahit saan lang naman dyan, wala namang ano, polarity yan, eh, pwede yan. So, ikabit ko lang muna, saglit. So, okay, nakabit na, yung dalawa. Lagyan mo lang ng recyclable tube. Ito, hindi ko na pinatulan kasi Tutorial lang naman ito. Ayan. Lagyan ko lang muna siya ng temporary lang kasi tutorial lang naman ito. Kung kayo mag ano, kung kayo maglalagay i e, put lagyan na ng ano. Putulin niyo na lang at natantyahin niyo na lang yung haba ng wire. Ayan. Sa so, lang yung ginamit ko para mas mabilis. Ayan. O, ganito na. Yan, dapat tinotol ko yan. Tapos, ano, kahit saan, ang dalawang yellow na ito, kahit saan na naman ilagay mo sa kapasitor, basta sa kapasitor lang silang dalawa. Ang kapasitor kasi walang polarity na tinatawag. Walang positive, negative sa kanila. Basta, ilagay mo lang yung dalawang wire, eh okay na yon So, salpak na natin ito sa motor. Para sa body pala. So, yan guys, ikabit na natin sa pinaka-switch nya. Pag ganito, mamaya yung kakabitan kasi natin, rotary switch. Ito kasi, ano to, uh, ah uh, hindi kasi ito rotary. Yung, rotary. yung rotary kasi pa slide. Ito kasi pa baon baon yung kanyang nyo. Push button. Yan, push button type. Ngayon, yung, hanapin mo lang naman dito yung, yung preplay. Itong preplay. Ibig sabihin ng preplay na yan, hindi makagat Katulad nito, kumagat. Ibig sabihin, hindi yan. Hindi yan. Ito yung zero. Sa tapat ng zero na to, itong pinaka-off nya. Ay, dyan mo ilalagay yung line 1. Line 1 ilalagay mo dyan ganito. Line 1. Line 1. Ito, saksakan ito. Yan, saksakan. Yan, dito mo ilalagay sa preplay. Lalagay mo natin. Ayan ito. Gaya niyan, preplay. Okay, preplay. Kasunod niya, number 1. 1, 2, 3. Ibig sabihin, bumabaon yan. Kasunod kasi ng preplay, number 1 na yan, number 1. 1, 1, 2, 3 na yan. O ibig sabihin yun, white, black, red. Okay? Yan, pre-play. Ibig sabihin, sunod yan, 1. 1, 2, 3. Okay? 1, 2, 3, 0. Ibig sabihin, 0 of white, black, red. O ibig sabihin na, 1, 2, 3. Okay, ganun lang mag-asimbol mamaya. Asimbol natin mamaya. So yan, yung, yung, yung natitira para sa saksaka na isa, yun yung itong green. Okay? Kasi ito yung common kanina. Yung pinagmumula ng reading ng lahat. Ang common. Lalagay natin yan dito sa line 2. Yan. Dahil, dahil line 1 mo ito. Itong 0. Ito. Line 1 mo yan. Dahil ang line 2 niyan, itong green. Kumuha siya ng line 2 dito sa, sa apat. Yung lumabas na kanina. Ayan. So, ibig sabihin, ang number 1 mo niyan, ang number 1 mo, ito. 1. Ibig sabihin, ang sumunod sa play play na to, 1 na yan. 1, 2, 3, sunod, sunod na yan. Ibig sabihin, ang 1, anong kulay yung number 1 kanina is kulay white. Yan, white, black, red. Ibig sabihin, number 1, number 2, number 3. Yan, white, black, red. Ibig sabihin, lagay mo na yung yung white na ito, lalagay mo na dito sa number 1. Yan. Ilagay ko lang muna. Yan. So, ayan na yan. Yan. Ito na yung kanina. Ito na yung zero natin. Yung off natin. Pinaka-off. Ibig sabihin ng off, pre-play yan, pre-play. Ibig sabihin yan yung line 1 kanina. Ang sumunod yan yung number 1. Number 1, ibig sabihin number 1, sabi ko nila white. Sunod, number 2, black. Number 3, red. Tapos 0 natin. Ibig sabihin, okay na yung ginawa mo. Yan ang yan correction yan, yung 1, 2, 3. Basta makita mo itong pre-play na ito, ito yung pinaka-off nya. Sunod na yan, number 1, number 1, number 2, number 3. Ibig sabihin, white, black, red yon lang yon yan so try natin uh, lagyan muna ng tape tong ano tapos saksak natin tapos pandarin natin yung pinaka motor nya ito paanda natin yan ayan so lagyan ko muna ng tape tapos saksak natin so nilagyan na natin to ng tape yung kabila yung line 1 line 1 tapos papunta sa komo ng green yung saksakan nilagyan natin ng tape So, saks bago natin saksak, siyempre, nilagay ko na yung pilaka-thread niya dito, yung apat na thread para mas maganda yung play ng electric fan maaari yung palawin dito sa harapan yan para maging pre play yan, yan. so kasi yan matikas yan kahit hindi pa nagreset yung pinaka busing nya yan yan so pre play na maganda na yung pinaka play nya yan hagod na hagod tapos lagyan mo na lang ng tape para makita mo kung umandar o hindi yan pwedeng wag lang lagyan pero tutorial kasi ito kasi lagyan ko ng tape para makita nyo umandar siya hindi tapos saksak na natin to dito sa pinaka ano natin extension. Ayan. So may power naman 'yan. Saksak natin. Hmm, mandar kagad ka kasi naka-on tayo kagad. Ka Ayun. Ibig sabihin, preplay, preplay, B1. yan, Oh, may code number one. Up. Number 2. Sa black. Okay na? Pop muna natin. Number 3. Okay na? Ayun. Up. Ayun. 1 2 3 0. Ayun. So kung gusto niyo makita, ilalagay ko to sa rotary switch sa may pinakakahan kasi ang pagkakabitan ko nito ay isang wall pan. Yan, so sundan niyo na lang kung gusto niyo pang makita. Yan. Bunutin muna natin kasi ito uh, tutorial para sa ganitong switch. Ngayon naman rotary switch naman yung kakabitan natin. Tatanggalin ko lang muna ito. Yung 1 2 3, white black red at saka isang common. Kakabitan ko siya ng sa pinakakanamis mo. Yan. Ito kasi ng ganitong, ganitong klase sa mga stand pan at saka sa desk pan. Ngayon naman sa wall pan, yung rotary switch na naman yung pagkakabitan natin. Itong mga wirings nito. Susundan nyo na lang para makita nyo. So ito na yung kaha nya sa wall pan. Ito na yung pinaka wirings nya. Buhulin mo lahat yan. Buhulin mo lang lahat. Lagyan mo ng tape para lahat sila hindi magkalat kapag pinasok sa butas kaganito na nakatip silang lahat pasok mo na lang doon maging sa mga stand pan man o maging mong wall pan man para mas mapadali yung pagpasok ng wire tapos ang simbolo nitong tape na to para maiwasan yung uh, pagka damage na isang wire dito sa pinakaliig niya kasi gumagalaw yung ulo eh kailangan medyo makapal kapal yung ilalagay nyo yan si so, pasok mo na lang dito sa pinaka ano niya. liig niya pagsalpak, sabay mo lock mo yung leeg dito. Ayan. Tapos, sumunod ito. Pasok mo naman dito, sa gilid. Diyan, dito. Ayan. Susundan mo lang naman yung pinagkukunan mo ng wire dati. Yung insulator niya dati. Pwede mong i-reuse yun. Doon ka magputol sa taas. Pwede rin nga ito yung gagamitin mo. Depende na lang sa'yo sa so, paano mo siya i-modify. Yan. So, ibig sabihin, yung 1, 2, 3 dito. Yung 1, 2, 3. Pag nagkaibaya yung kulay dito, eh, kailangan mo nang tester na lang muna. Gaya nito. Kumuha ng tester. Tester mo muna kung saan dyan yung number 1, number 2, number 3. Eh, ganito lang yan. Kailangan mo muna isiro dito sa harapan niya. kailangan mo muna isiro muna bago mo itester para may lagay mo yung number 1, number 2, number 3 na wirings nito yung number 1, number 2, number 3 may lagay mo rito, kailangan muna na isiro muna dito sa pinaka switch nya tapos ito, ito na yung pinaka line 1 at line 2, pinakasaksakan na yan hindi naman nawawala yan dyan sa switch hindi naman nawawala yan dyan kapag nandyan na yan pag magputol ka, ipapaiwan mo talaga ito para ito yung susundan mo kapag magkakabit ka na So, naka nakasero na yung ating switch. Nakasero na yun doon. Ibig sabihin, yung kabilang probe, mapa times 1, mapa times 10, mapa times 100, mapa times 1, uh, times 1K, times 10K, walang problema kahit saan nandyan. Pero ako, na times 10 lang, okay na yon Yung palo lang naman kukunin ng tester, yung palo lang. Para ma malaman mo lang kung saan sa ipipesto yung number 1, number 2, number 3 sa pagdating na sa switch na ganito ang rotary. Ito kasi rotary switch. Yung kanina kasi post button type yon. So, yung isang alligator clip. Clip mo lang dito sa kulay brown. Yan. Ito kasi yung isa. Mapupunta, mapupunta ito may sa common. Sa kulay green. Kasi yung common natin, common. Yung green kanina dito. Yung green na yan, common yan. Dahil mapupunta yan dito rin sa kabila. So, dito ka... Papa, dito ka kakagat sa isa sa pinaka ano niya, pinaka common niya rin sa line to, eh, line 1 ito, line to o sa saan man dito yung line na tatawagin mo, eh wala problema. Ayun, basta dito yung isang alligator clip o oh, then dito yung test probe mo. Tapos hilahin mo lang ito. Hilahin mo lang yung pinakatali niya. Ito, ito pinakaswing swing, pinaka swing nga, ito. Hilahin mo lang 'yan. Pag nahila mo na, hanapin mo lang diyan kung saan ang unang pumalo. Ayun, kita naman sa tester, 'di ba? Eh, ito. Ayan, ayan. Ibig sabihin, ito yung unang pumalo. Ayan, iba, ito yung unang pumalo. Ibig sabihin, yan ang number 1. Okay, ito. Yan yung number 1. Sunod naman, pag hinila mo yan, mawawala. Ibig sabihin, lumipat na dito sa gitna, sa number 2. Dito. Ayan. Sunod naman, hilain mo, mawawala yan dahil pupunta yan sa number 3 dito sa kabila ng 1 yan, ibig sabihin yung pagkakabitan mo ng number 1, number 2, number 3 ito yung unang pumalo sa tatlong ito ibig sabihin ito yung number 1 ang sumunod na palo noon, number 2 number 3, kaya nilagay mo yung sa 0 para ma-reset mo yung uh, pinaka-switch para malaman mo kung saan yung number 1 na pumapalo so ibig sabihin pumalo yung number 3 open na natin Okay, open natin. Ibig sabihin, naka-off na yan. Naka-zero na yan dito sa likod. Ayan. So, ibig sabihin, kahit ilagay mo yan dito, wala. Walang palo yan sa tatlo. Ayan. Ayan. Ibig sabihin, walang palo dito sa tatlong ito. Ibig sabihin, naka-off na yon. So, ulitin natin dito. Number one. Ayan. Ibig sabihin, pumalo yung tester mo. Pumalo yung number, number ah, ang tester mo, ibig sabihin yan ang unang, yan ang unang pumalo, ibig sabihin yan yung number 1. Pero kung hanapin mo dito sa mga kasama niya, hindi pumapalo, ayan. Hanapin mo sa mga kasama niya, hindi pumapalo, ibig sabihin yan ang number 1. Yung, yung unang paghila pag mo, yung number 1, sunod, sunod na yan, number 1, number 2, number 3. Ayan, 1, 2, 3, sunod, sunod na yan. Ibig sabihin, white, black, red, okay? So ayan, nailagay na natin yung white, black, red, o titawag natin na 1, 2, 3, yung tinatawag rin natin na, na low, mid, and high. Yan. 1, 2, 3, white, black, red. Yan yung isa dito sa line sa papuntang saksakan niya. Eh, natural lang talaga yan dito ah. Yan, natural lang yan dyan. Tapos ito, uh, ikakabit natin sa pinaka-common niya, sa, sa green. Yan, common green. Sa common yan, sa line 2. Line 1, 1 o line 2, tatawagin ko. Sight okay. line natin itong pinaka-lock niya. Yan, lagay itong pinaka-lock. Tapos, lock natin yan. Oh, yan lang. Ayan, tapos lagay lang natin dito sa pinaka ano nya, sa pinaka taas nya, doon sa pinaka lagayan nya, ng, ng pinaka saksakan natin dito. Ayan, pinaka saksakan. So try natin isaksak. Try natin isaksak. Ayan. so ayan guys eh, try na natin saksak muna para malaman natin kung okay try natin doon, saksak dito atlet ayan try natin hilahin yung pinaka niya. Ano, hilahan ito pinaka hilahan nya try natin sabi sabi naka zero tayo naka off yan so try natin hilahin dito sa pinaka switch niya. dito ayan sabi sabi naka number one yun may na rin yung ating electric fan malalaman mo rin naman sa speed nya kung mahina o malakas yan try natin number 2 number 2 try natin ibig sabihin kumagat yung number 2 yan so try natin ulit number 3 So, ibig sabihin, naka number 3 na siya. So, okay pa yung uikot. Okay, lagay natin sa 0 pinaka-off. So, ibig sabihin, good na yung ginawa mo. So, ganun lang. Nga dito lang mga ka-DIY at kitang kita na lang tayo sa mga susunod nating video at mga tutorial. Ayan. So, salamat nga pala sa inyo sa pagbisita nyo sa ating munting channel. So, hanggang dito na lang.